Lahat talaga sa JB oh. Lahat talaga Migo. Ayan guys, nandito po kami sa tabing dagat. Magmumukbang na naman po itong nakasando. Are you ready? Guys, nandito po kami sa tabing dagat. Magmumukbang na naman po itong nakasando. Ayan. Maghihiyaw na naman kami guys. Wag mo na ipitin dyan. Ilatag mo na lang dun. Wag na ipitin? Wag. Oo. Pag ganyan. Di kakasya yan. Yan, ganyan. Ayan na lang, Mike. Sige. Ayan. Inisimulan na magpabaga. Wala tayo asin, no? Hindi mo sinabi, nagdala sana ako. Hindi, uwi ako. Ayan. Ito yung huli namin guys. Ayan. Ihawin na naman yan. Oh. Ito, magmumukbang po itong nakasando. Si JB yun, hindi ako. Ayan. Si JB, hindi ako. Ano, kuha kaya ng yelo? Pero hindi niya mabantayan yung isda. Okay, saka pichel. Kuha ka. Yelo tsaka pichel. Oo. Tapos yung soft drinks, lagay na lang dun. Yung problema, wala akong soft drinks. Ay, tubig. Masarap kasi malamig eh. Ay, may itim na plastic. Sa may sa may drawer yata. Ay, sa may natin. Wala, wala doon. Hindi sa cabinet. Ayan guys, nandito po kami sa dagat. Ayan. Tubig. Ay, ginagawa ma? Oh. Dito meron sa may labas. Pakakunin ko. Dito lang sa may kanto. Nilagay ko. Yung ilaw na yan nasa gitna guys, sa mga barko yan. Oh, meron to. Sigurado to. Asinan pa to, di ba? Oo. Baka mahulog pa yun. Huwag mo tawagan. Ano? Ate, patay taxi. Mahulog yun. Ayan guys, oh. Mahulog. Isasalang na. Lode yan, o. Ihawan. Ayan, dalawa. Apat lang eh, oh. Mga lodi. Hindi, may dalawa pa kaya. Padagdagan niya. Up. Kanya-kanyang video. Tumon di rin yung video mo. Liwanag tayo ngayon. Liwanag. Nakalive video na. Mga lodi. Saan mo, Mig? Ayan. Salang ka dito, Mig. Ha? Salang ka. Ayan guys, oh, lalaki. Mga lodi yan o, bagong huli. Ihaw diretso, kain. Mga lodi. Mga lodi. Mukbang na agad. Kailangan talaga, Gio. Part 2 ha? Lodi ha? Si Edmond iihaw ngayon. Mga lodi. Oh, ito. Mga Dito vlogger kami. natin si Ayan, si DJ Rene. Mervy, shout out. Oh, si DJ Tapos meron kaming ano rito. May iced tea kami. Iced tea pa meron? Wow, ice cold iced tea. Ayan. Tapos sausawan toyo, kamatis, lemon, sibuyas. Tintong ha. Dito kami sa dagat guys. Pag lumutang ang pusit. Mamaya na, ayun dito lang sa may kabak na nagdyan. Ayun sa tubig. Matayin mo yung pusit. Baka lumutang na naman yung pusit eh. Yung pusit ang babantayan natin. Jay, dahil ikaw na nagpahamak eh. Ikaw na ko yung pusit Jay dahil sa iti. Pangalan mo kasi binabagat. Nakadali tayo lang pusit. Dino ng camera mo ah. Aba, syempre di China. Parang 1080p ah. Kawag bibili, kawag China. Ayaw kaya. Labo sa akin. Yan mga lodi. Yan lodi. Ihaw. Luto na. Luto na. Hango na natin. Hango na. Okay mo, maglalagay akong bago. Iwain ba lahat to? Oo. Hindi, sige, tanggalin mo muna. Sa mga pesto. Tanggalin mo muna lahat. Kaya nga, hindi na, tanggalin pa eh. Ang banga, ang banga. Ang sarap na. Magmumukbang na naman si Meg. Ilaw pa. Ha? Ilaw pa, balik na rin mo. Mukbang na naman si Meg. Yan. Meg, mukbang ka na naman. Gusto niyong kanin? Oh, sarap na ito mo. Tingnan mo, no? Kape daw si Meg eh. Ha? May kanin ka? Meron to eh. Oh yun, meron daw na. Kanin Meg, gusto mo? Kulang na. Ha? May bawas na pati. Hindi mo lagi asin. Ayan. Ano, magkakanin tayo? Huwag na, alanganin. Baho nga dapat paano natin. Ay, mo. Ano Meg, kanin Meg? Grabe baga nito. Wala kang kaya. Dito kami itang nasimi ka rin eh. Wala daw nasi. Konti lang.
Ano mo dito? Sunog na yung isa. Ay, yung Ayun, sunod na yung iba. Paso ko ah. Mga lodi ah. Lodi Bino. At saka subscribe na rin. Hindi na tayo soft drink. Ayan, GTV Mix. Please subscribe. Sige, isang baso lang tayo na ito. Ayan guys, gumagawa na po sila ng sausawan. Layo. Iba lang pala soft drinks, Mike. Oh, ayan, nakatatlong tagay na po yan, oh. Hoy, correction, dalawa lang. Oh, so, nagko-correction pa. Umihirit pa ng tawad. Siyempre eh. Oo. Isa lang. Ay, dalawa lang. Naglalakad talaga. Pagka tumawad, kasi namin tatlo na kagad. Ayan, Jay. Walang kalawan yung dami sa saging ah. Oh. Kaya nga, di ka nag-ano eh. Nagalaw, no? Ayan, nandito pa rin po kami sa dagat guys. Mukbang na naman daw kami. Ayan, ito yung imumukbang namin guys. Oh. Ayan, puro luto na. Pero yung baga, nandyan pa. Naghahabang pa ng malaking isda. Hindi nakakuha. Gagis nga ako sa bala. Mamaya may kumagat pa. Dapat kanina ako nag-ayos. Oh, dito na. Ayan. Ano may soft drinks? Ah, soft drinks. Tama na yung tagay mo mamaya. Uy, wag ka ganun. Wala ka talaga. Kasi Arnel. Ayan guys, kakain na po kami. Hindi makita. Ayan. Ayan guys. Kain na. Mamaya niya. Ayan mga lods. Ayan. Kain na po tayo guys. Mukbang. Mukbang. Lokbang, Quezon. Ayan guys. Oh. Kapak na mukbang. Mukbang ko tayo ng isda. Na hasa-hasa. Ayan guys. Sausaw toyo. Kaya na. kalamansi. Naman. Kaya na oh. Dami to. nito, Mek. Ito po, nakakatatlo na po. Ang nakasando. Nakatatlo na yan. Dalawa lang. Dalawa lang. Soft drinks yun ah. Anong tumawad ng tumawad? Kapalinin tayo. Ano na? Oh, Ayan guys. let's go. Kain ka na. Let's go. Go. Oh, pwede na tayo dyan. Kain na, kain. Sayang nga piyo. Busog na po yung mga baluga guys. Maninaya pa kano yung kain. Naghahanap na ng igaan. Ay, tutulog agad. Doon tayo dyan. Patras yung ano. May tumalon na lang kanina rin. Yan. Dahil may tumalon na. Tumalon, laki. Banda doon. Laki. Yung pusit mo, ibantayan mo. Baka masunog. Sana to. Ayun doon. Yan, tapos na po kami kumain. Tapos na? Tapos na. Bilog na rin. Oh. Ang guys, nandito pa rin kami sa dagat. Ganito kami rito guys, pag may uli, mukbang kagad. Lokbang. Ano yan, Quezon? Lokbang Quezon? Meron tayong leftover na 5. Oh, Yan. 5. Ayan. Ano yun? Take out, man. Yes. Ito pa, oh. Magpakita ka! Wag na, sawa na sa pagmumukha ko eh. Ayan po si Bidyo Merve. Tapos na kumain. Kaya guys, nagbusog na kami guys. Ganyan kami rito, pag may uli na isda. Salita ka! kain kagad. Yan. Subscribe. Mega shoutout sa inyo dyan. Oh. Magandang gabi, magandang umaga, o tanghali, saan man kayo. Lalo na sa mga OFW dyan. Yan, bye-bye. Subscribe! Huwag na yung subscribe. Ito yung isda. Alam na nila yan. Ito, libre ang isda. Alam nga yan. Subscribe ka! Ilalagay mo na yung subscribe sa dulo, sasabihin mo po. Ikaw na Namik! lang ang ano. Tama na! Baka di ka na makatulog. Oh, sige, tagay pa. Makailang tagay ka na. Isda. Ha? 5. Ay, Huli na lang. Di mo. Nakasampu ka na yata eh. Yan o, laki na ng tiyan mo eh. Kitang-kita na sa camera eh. Oh. Ilang buwan na yan. 2 months. Ayan guys, ang mga meron pang tira. May pang-ulam pa bukas. May baon pa si Mig. Ito. Mga ka-OFW natin dyan.
Pala kayo dito, libre. Akin yan eh. Ako pala.